Okay guys, welcome to my LCK channel. Ito yung in-order namin sa Gold's Drina Barbers Supply. Kaya silipin natin guys. Tara! Ito yung sa akin guys, gold na gold. Guys, Tarungin mo pag gunit guys. Baka mahulog. butang sila para daw. Diba? Karyawa, pare, mahalan. Mahalon. Okay. Thanks sa Gold's Barbershop. Ito yung sa akin guys. Yan, thank you. Ito pa, meron pa isa. Mani, kinakasugan ang clipper eh. Oh no. Smile. Stop. Kita, kilawat. Thank you. Ito yung product natin guys. Gold's Aray mo dong. Professional Barbers Master. Ay. Yan. Sin superior. Superior yan guys. Yan, superior. Superior na clipper. Yan. Sinawa eh. Gold. Udah sugay. Wait kag what? Labahan. Baterai na. Okay. Ay, mana? Red. Ito yung sa akin. Basig patriling na yung wahi no. Ito yung sa akin guys. Ito. Dalawa yung in-order natin. Itong Barber Master at saka Superior na gold. Tignan natin mamaya guys. Good morning. Ito nga pala yung in-order natin kahapon na clipper. Dalawa yung in-order natin. Kasama yun sa in-order dun sa kasamahan natin. Ito. Gagamitin natin. Watch lang kayo kung ano ang resulta sa dalawang clipper na gagamitin natin mamaya. Okay, tignan natin. Tignan natin. Ito nga pala yung superior clipper na Gold's brand. Tignan natin. Ito. Cordless ito guys. Ito. Superior na clipper. Tsaka may mga guide
tsaka charger. Ito, charger. At may kasamang oil. Yan. Oil, tsaka suklay. Ito, kasama to, suklay. Ito yung superior na clipper nga Gold's brand. Yan. Gold's yung ano guys, yung blade. Gold yung blade guys. Tingnan nyo. Okay. At yung isa, papakita ko sa inyo. Ito. Golden yung body niya guys. Tignan natin kung anong resulta sa buhok na ating gugupitan. Ito guys is 1,890 yung isa guys, pero nag-sell sila nagiging 2,490 by 1 take 1. Ito kaya dalawa yung binili natin. Yung isang clipper natin is ibinigay ko na sa kapatid ko. Kaya ito na yung gagamitin natin. Gold's body. Ito may size pa, may charger at saka ganun pa din, may oil at saka supply. Ito yun guys. Gold lahat. Gagamitin natin to, ipapakita ko sa inyo kung anong resulta sa clipper na ito. Kaya tara. Okay guys, ito yung resulta sa clipper na binili natin kahapon. Yes, bye! Picture ka na,